Guys, welcome back again to my channel. For today's video, kagigising ko lang. May kalokohan na naman akong naisip. Napanood ko lang to sa YouTube. Total, ilang araw na din akong ilang araw na din nila akong napapansing bumabahing. Medyo masama paramdam ko tuwing hapon. Ay hapon na ngayon, mga alas 4 na. Ngayon may naisip ako. Ipaprank ko sila, ang pamilya ko, ng prank bahing. Charot. Ay, kunwari tatalas ko yung laway. Kailangan gagalitin natin sila. Charot. Ito yung gagawin natin, guys. Ang laman po nito ay tubig lang. Kunwari, babahing ako na may kasamang laway. Titignan natin yung reaction nilang lahat. Titignan natin yung reaction nilang lahat. Let's go! Hindi ko alam.